Isa ang nanay na si Gemma Angulo sa mga unang nabigyan ng radyo sa San Juan Baño Elementary School sa Arayat, Pampanga. Nagsimula na kasing umere ang radyo eskwela sa naturang paaralan. Ito ang kauna-unahan sa buong lalawigan. Para kay Gemma, menos gastos na ito sa pagbili ng cellular data tuwing mahina ang signal ng kanilang internet connection. Kasi pag minsan po yung wifi, yung data, yung free data po, mahina siya dahil marami gumagamit. Malaking tulong po sa student at sa akin na din po para maunawaan po ng bawat estudyante yung kanilang lesson. Ang higit 1,400 transistor radios ay donasyon ni Arayat Mayoral Aspirant Madet Alejandrino. Dahil wala pang face-to-face classes sa lugar, pinaiigting ngayon ang sektor ng edukasyon sa buong bayan. Masyado raw masakit sa bulsa ng karamihan ang pagbili ng gadgets at pagpapakabit ng internet. Namangha po ko, naisip nila ang ganitong project na magka-transistor radio ang mga bata. Gawa namang maganda din po kasi yung yung mataas po kasi ang kaya yung signal madali nilang nakuha. Laking pasalamat din ng DepEd Pampanga sa pamunuan ng paaralan at lokal na pamahalaan na siyang nagtulong sa pagbuo ng mini radio station setup. Mapakikinggan ng Radyo Eskwela sa 102.1 FM. So, ang Department of Education po is encouraging our schools na magbigay po ng mga alternatibong mga learning modalities. So, isa na nga po dito ang radio-based instruction. Ayon sa DepEd, malaking bagay rin ang radio-based learning dahil sa bayang mapakikinggan ng mga bata at magulang ang bawat paksang itinuturo. Kasi yung isang kalaban ngayon ng mga guro ay yung mahirap talagang ma-retain yung mga konsepto na itinuturo sa mga bata. 439 ang kabuang bilang ng mga elementary school sa Pampanga. Karamihan sa mga ito ay gumagamit ng iba't ibang learning techniques gaya ng modular, online at teleskwela na mapapanood din sa CLTV 36. Rainiel Pawid, CLTV News.